Jovel Sandoval, ang inyong love ambassador from Surprise Mo Deliver ko, at ngayong araw ay nandito po tayo sa Barangay Pugaro, Manaoag, Pangasinan. Ayan, nandito po tayo upang sorpresahin ang ating birthday celebrant na si Iris Jillian Evangelista. Ayan. At ang sorpresang po ito ay hatid ng kanyang mga magulang. At syempre, hindi lang natin siya basta-basta sorpresahin dahil meron tayong gagawing prank na kunyari po siya ay nag-order ng Oppo A92 at sisipin natin siya doon mismo sa kanila. So ano kaya kanya magiging reaksyon? Matutuwa ba siya? Masusurpresa ba siya? Tara na, samahan ninyo akong ihatid ang sorpresang ating daladala sa ating birthday celebrant. Kaya naman, arat na! Iris Jillian Evangelista po. Asya, pipi, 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 pipi. Opo, may order po na Oppo A92. May order siya. May order dito nakalagay. Na Oppo A92. Bahala ka sa buhay mo. Ano na naman po? 6,995. Hindi pa kayo nag-order? Kaya po kasi nag-appear na ano sa delivery ko namin. Na-order na po. Pero meron ako. Tingnan mo kasi. Saan mo na? Hindi ko pwedeng tingnan. Ah, sige po, ma'am. Andun kasi yung perma mo eh. Pinirmahan mo siya. Yan, magpirma ka. Wala kong pamahalan. Alam. Tira! Tingnan mo lang ko, anak! Saan mo na? Saan mo lang? Ano yan? Tingnan ka. Hindi ate, kasi hindi pwedeng ibalik. Hindi na pwede siyang ibalik. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Kasi kami kung magbabayad pag hindi niya kinuha yung item. Oh, buksan tingnan mo kasi. Tingnan mo kasi kung ano. Kasi order sa Shopee. Tignan mo lang. Baka kasing pangalan mo lang siya. Buksan mo lang. Kapangalan mo lang. Saan mo na? Oh, may picture naman siya eh. Sige na kasi. Ate, i-press mo lang ate. I-press mo lang. Tapos siya na ang hihila. Siya na yung hihila. Ikaw na tayo hilahin mo na. Hilahin mo na. Hilahin mo na. I-birthday to you. Ayan, happy birthday! Ayan, dapat doon ako saan kanina. Happy birthday! Ayan, ito yung chocolate cake. Ayaw ko hawakan. Wala nang bayad to. Joke lang talaga yun. Ito, ang yung... Natakot na siya! Natakot na siya. Ito yung surprise. Surprise na surprise ng mommy at ng daddy mo. Ganun kanila ka mahal. Sige na. Ito, oh. Wow! Akala ko ay sponge. Ay ate, meron talaga siyang order na cellphone. Oo. Yun yung babayaran niya talaga. Alam mo to, bro? Oo, ala. Ala, sige na. Buksan mo na. Oh, tignan mo muna. Check mo siya kung totoo. Check mo kung totoo. Sige na, buksan mo na. 1, 2, 3.
Mahal na mahal ka namin. Lahat tayo magkakapatid. Mahal na mahal namin. Happy din ang birthday ng boyfriend na. Diba? Mag-aaral mabuti yung sa pilit. O parang papasok ka lang. Mag-aaral. Nila-antay ko nga din umiyak si Mother. Nag-inodyo yung bibigla. Ayan. Ang susunod natin po, ang susunod na magbibigay ng message, wala po. Habang inaantay natin yung kanyang papa, si Pinsan Shi. Happy birthday! Si Tita Karen. Ayan. Si Tita Karen, ang ating kasabwat. Happy birthday. Sana masaya kang ngayong araw na to. Tapos stay pretty. Smell ang lagi para happy. Love you. We love you. Ayun. Next po natin na magbibigay ng birthday message ay si Tita Geraldine. Happy birthday namin. Sana wag nang matigas ang ulo para hindi na Scarface. Ay, Love ka namin. bangon niyo pa yun. Ayun. Ayan. Next po, ang dami talagang nagmamahal sa'yo. Marami pang gusto magbigay ng birthday message. Happy birthday. Happy birthday and maraming salamat sa walang sawang pag-alaga sa dalawa kong anak. Yun. Maraming salamat. Happy birthday. Wow, napakamahal pala. Ay po, ayan. Siyempre, nanggaling din po yung surprise natin ay nanggaling po sa kanyang mama at papa. At ngayon, nandito na po ang kanyang tatay para magbigay ng birthday message. Birthday message tayo. Opo. Picture niyo na lang po. Nahihiya. 1, 2, 3, and... Happy birthday, ate! Happy birthday, everyone. Iris. Ay, Iris. Sana ikaw ako magbago ka na, nagkakalaga ka na. Ano masasabi mo? Okay, siyempre, ang pinakaunang mong birthday message sa'yo, dapat may takot ka sa Diyos, tapos... Wala, I'm trying naman. And don't obey your parents. Lagi mo silang sundin. Tapos, wish you all the best. And Iyak na yan. I'm crying ng sana, lumaki kang, siyempre, yung masinting dalaga, yung takot ka sa yung mga priorities, alam mo yung mga priorities. Huwag kang magbo-boyfriend muna kasi know yourself. Yun lang. And lagi mo tatandaan na pag pinapagalitan ka nila mama mo, ibig sabihin mo, love ka nila at gusto ka nila mag-. Yun lang. Picture po muna. Ay, okay. Wala kang iiyak. Happy birthday ulit sa'yo. Happy birthday namin. Ilipat saglit. Ayan, so, ililipat na po natin yung message mo siyempre para sa mama at papa mo na nag-pandemic para dito sa mga ganyan. Para sa mama at papa mo. Nako, ayan, hindi na po nakapagsalita ang ating birthday celebrant. Talaga naman na speechless siya sa surpresang handog ng kanyang mga magulang. Hindi pa po doon natatapos, ma'am and sir. Ayan, kailangan ko po ng terno, babae at lalaki. Meron po. Meron lang kailangan. Tatlong pares. Ayan, alam niyo yung kilala niyo ba si Aubrey at si Boye? Bawal na mag-back out. Oh, bawal po. Sabi mo sa tatay mo, bigyan naman niya ako eroplano. Aeroplano?
Gagawin ko keychain. Ito naman talaga, oh. Cheret. Paano yun? Paano mo gagawing kitchen niya, ma? Mabigat yun, Aubrey eh. Okay, game? Lights, camera, rolling, action. Baka naman sabihin mo sa tatay mo, bigyan ako ng aeroplano. Gagawin kong kitchen to naman talaga, oh. Asan na yung ating susunod na pares? Action! Baka naman sabihin mo sa tatay mo, bigyan ako aeroplano. Gagawin kong kitchen to naman talaga, oh. Charet. Ano yun? Ano ko yun? Gagawin kitchen, bigas. Galing! Hindi ka na pokpok, Aubrey. Nasaan ang lakas mo pa para marinig ng buong tenement? Hindi ka na pokpok, Aubrey. 4, 3, 2, and action! Sige, ilakas mo pa para marinig ng buong tenement. Hindi ka. 3, 2, and action! Hindi ka na pokpok, Aubrey. Sige, ilakas mo pa para marinig ng buong tenement. Hindi ka na pokpok, Aubrey. Lamang kayo, no? Kaya ano naman ang masasabi mo sa prank na ginawa namin sa'yo? Natakot ka ba? Anong akala mo? Yung nakita mo yung sasakyan, tas kami. Anong akala mo na... Nakita mo yung sasakyan sa CCTV. Nakita tayo. Nakita niya. Ano naman, nung nakita mo yung sasakyan, ano yung unang nasa isip mo? Wala naman. Wala. So, ibig sabihin na surprise ka naman namin. Na-prank ka naman namin. Na-prank naman. Ayan, so na-prank naman daw po natin siya. So, success po yung ginawa natin prank. Masaya ka ba? Anong masasabi mo? Masaya. Ayan, talagang speechless talaga siya. Magmula kanina, ayaw niya pang magbigay ng message. Talagang na-speechless siya, overwhelmed siya sa kanyang mga nakita at mga nasaksihan ngayong araw. Kaya naman, muli po maraming salamat po kay Ma'am Kets and Sir Reggie sa pagtitiwala po sa surprise mo deliver ko by Ma'am Maylene Palabay. At, ayun, sabi ko nga, success na yung ating prank, success yung pag-deliver natin sa ating surprise. Kaya naman po sa mga gusto po na susunod sorpresahin ang inyong mahal sa buhay, huwag na po kayong mag-atulong na i-message po ang surprise mo deliver ko sa aming Facebook page at meron din po kami YouTube channel. Surprise mo deliver ko, huwag po natin kalilimutang i-like, i-share at mag-comment at syempre lalong-lalo na ang pag-subscribe sa aming channel. So muli po ako po si Joffel